At ayun nga mga kahito, ngayon po ay dumalaw tayo dito sa ating buyer ng fingerlings. At ngayon po ay grow outs na. Tumawag po sila sa atin at nag-chat dahil yung kanilang hito na alaga ay pwede na daw ibenta. Kaya yan, dito po tayo ngayon para tulungan po sila sa buyer. Yan, ibebenta na po lahat ng kanilang alaga dahil pwede na po itong i-harvest. Ito po yung kanilang setup. Ipapakita ko muna sa inyo yung sa oxygen, sa filter, sa overflowing, sa drain at saka sa mga gamit po nila na drum. Ayan. Ito po ay napakalinis po ng kanilang alaga dahil po pure feeds. Tapos lahat po ng patubig nila dito ay dumadaan sa filter. Ayan, kung nakikita nyo, meron din po silang temperature gauge. Ayan, para po malaman po nila kung gaano ka init, gaano kalamig yung tubig. Tapos sa ammonia. Tapos gumagamit din po sila ng mga probiotics dito. Ayan, lahat po yan ay kanilang setup. Nung dineliver po natin dito yung fingerlings, wala pa po silang mga drum dyan na pang filter. Pero nung i-harvest na po, yan, nakita po natin, kompleto na rin po sila. Sila po yung nag-set up na po dito, nagtanong-tanong na lang po sila sa atin kung paano yung gagawin. Pero sila yung may idea dito na gusto po nila na mayroong 5 drum dyan na filter. Kung saan lahat po ng tubig sa concrete pan, hinihigop po ng submersible, papunta po dun sa 5 drum para po paglabas po dito sa kanilang hituan ay malinis na po. Ayan. Yan po yung kanilang setup. Ngayon po ay ibebenta na po. Ang sukat po ng kanilang mga hito dito na grow outs ay 2 pieces in 1 kilo, 3 pieces in 1 kilo. At the more po ay meron pong 4 in 1. Pero lahat po ito ay kukunin na po ng kakilala nating buyer. Ang buyer po natin ay taga Urdaneta. Ayan po sila. Yan po yung mga bumili dito. Kung saan tayo po ay sumama dito para po siyempre tulungan na rin po natin yung may-ari dito kasi baka hindi po nila kabisado yung paghuli o anuman para hindi maiwasan din po mamatay yung mga hito. Ayan. Kaya sa mga gusto pong mag-umpisa rin ng paghihito, wag po kayong matakot sa buyer kasi meron po tayo dito. Marami rin po tayong na-deliverang fingerlings pero hindi na po nag-contact sa atin para sa buyer dahil nagdi-discarte din po sila sa mga buyer. Ang gusto po nila syempre mas mahal kasi kung bultuhan po medyo mas mura yung presyo, pero kung sila na po mismo yung maghahanap o meron silang kakilalang buyer, syempre mas mahal po yung mga hito na grow outs po nila. Ayan. So ayan mga kahito, ubos na po yung kanilang hito grow outs. Ayan, kukunin pa rin po lahat yan. Tapos pag sa mga gusto pong magpatulong po dyan o bumili ng fingerlings, huwag po kayong matakot sa buyer dahil marami po tayong buyer po dyan. So alam mga hito, salamat.